Ayan, gas muna tayo ng very light. Ayan. And ayan, after 30 minutes na pagda-drive, nandito na tayo sa buwan ng Pugon Sili. So siguro mga ano pa 5 to 10 minutes, depende kung mabilis si John Paul mag-drive kasi bako-bako yung road talaga. Ayan, babalikan ko kayo later para sa more updates. Chares! So ayan, hindi kinaya ng motor, ang laki ng bato. Doon kami pupunta sa bundok na yun. Kasi sa likod nun, doon ang Pugon Sili. Ayan, waiting lang tayo. Lakad ng onte. Kasi mabato yung daan. Ayan. Hindi kaya ni Paul. Sige po. Update na naman later. Bye! Malapit na tayo. So mayroon pala siyang tawag dito, entrance fee. Doon pa lang hinarang ka na. May entrance fee ang Pugon Sili ngayon. Pero dati wala, no. So malapit na tayo. Pero na ginawa na lang. So ayan, finally we're here. Pero ipapark muna natin ang ating dalang motor. Ayan, umaalog-alog. Ayan. Pagbungad natin, ayan, may liguan ka agad. So, welcome to Pugon Sili. Ayan, pero sa dulo pa tayo pupunta. Kasi nandun yung mga kasama namin. Ayan, linaw. Mahaba-habang lakaran pa. Ayan, pag apak mo ng Pugon Sili, yan ang bubungad sa'yo kaagad sa entrance. Ayan, lalakad-lakad tayo. Ayan, tatawid tayo. So ayan, lakad-lakad lang tayo. Medyo malayo pa. Ayan, kasi bandang dulo yung pupuntahan natin, yung talagang liguan. Kasi dito ano lang siya, tawag dito, mababaw lang siya.
ayan, gumagawa sila ng dam. Oo. Pinapagawa na ng dam ang Pugon Sili. Hello. Sa taas kami dumaan. Saan daan dito? Ikakat ko na lang siya mamaya. Ayan. Nagti-temple run kami kasi ginagawa yung daan. So ayan, tatawid na naman tayo. Medyo malakas yung daloy ng current ha. Malakas yung agos. As you can see. Ayan. Okay ka lang ba dyan? Ang sobrang linaw, ayan oh. Oh my God! Oh my God! Ouch! Aray, sakit sa paa! Ah. Ayan, so finally yan, ganda ng tubig oh. Yan. Mabato nga lang dito. Ayan oh. Masakit sa paa. Tiyagaan lang sa paglalakad pag gusto mo talagang makapunta sa part ng dulo ng Pugon Sili. Akyat tayo. Mahal lang yosi dito ha. 10 pesos. Ayan. So nandito na tayo ngayon. Ay, finally we're here. Say hey. Hello, hi. Ayan, ligo na sila. Ayan o. Ayan sila. Nagsiamas na sila. Ayan. Oh. Ayan, makaka-copyright na naman tayo kasi may tugtog, may radyo. Ang tagal-tagal ng, ayan, layo-layo na nito, nakapagdala pa ng radyo. Diyos ko, walang kuryente. Ayan, ayun sila.
Swimming, swimming. Ayan, nagsiahon na sila. Tapos na silang naligo. So, ayun, ahon na. Ayan. Ulamoy ka muna yung barkada. Masima ka. Ni, wala ugaw. Wala ka pilan ugaw. Pumapayat ka na ni Manny. Hi ka sa vlog ko. Hi ka sa vlog. Hi! Ayan, oh, nag-iisa ata ang Becky dito. Sa John Paul lang. Mungkin wala may nakan. Ang kami na daw. Pati apangan, mimila. Pati mila, ay pati apangan, mimila sagot. Kami, tutumbok-tumbok kasi. So ayan, doon na natatapos ang ating vlog. That's all. Thank you. And bye. Doon na nagtatapos ang ating video. Totoo na talaga. Doon na nagtatapos. That's all. Thank you. Bye! Ayan o, linaw, linis. Go lang kayo dites. Go, go, go! Mahaba-haba na naman ang ating lalakarin pabalik ng main road. Bye! May speaker ko, Doy. Doy! Speaker ko, no? Speaker. Speaker. Speaker! Speaker! Please. Hanggat ang video. Go, go, go! Ayan. Uwian na.